Yo, what's up mga buddy? At nandito na naman tayo sa ating panibagong vlog. And for today's video ay magsusundo ako kay Angela mga buddies kasi uwian na nila sa kanilang eskwelahan mga buddy. Kaya ngayon, palakad na ako at papunta na ako sa kanilang school. Kaya let's go! Medyo madilim na talaga ng daan mga buddy, no? So sorry kung medyo hindi stabilizer tong cam ko kasi walang stabilizer to mga buddy. Kaya yun, at yun, naglalakad na nga ako mga buddy at meron akong share sa inyo. Yung shades na yan is photochromic and anti-radiation. Kaya bili kayo dito sa TikTok mga buddy. Punta kayo sa TikTok ko, follow nyo ako and buy nyo sa Yellow Basket. Kaya yan, let's go! At maulan pala na gabi ito mga buddy, no? Pero tumigil na yung ulan. Kaya yun, palakad, malapit na ako sa St. Peter mga buddy. Kaya lakad lang. Ayaw kong magsakay kasi mag-exercise ako mga buddy. At nandito na nga ako sa Philippines mga buddy. So malapit na talaga ako sa eskwelahan nila Angela mga buddy. Kaya binidyohan ko na lang tong paa ko mga buddy kasi sobrang ganda. Yan, parang bob. At nandito na nga ako sa gilid ng eskwelahan nila Angela. Yan, eskwelahan nila. Yan, building yan mga buddy. So yan, palakad na ako. Pupunta na ako sa waiting shed nila mga buddy. Sa labas mga buddy. Kaya hihintayin ko siya hanggang sa lumabas siya. Kaya let's go. 2,000 years later. Ay, pita. Wala ko, ibalot lang. Dapat legal lang. Legal. May pinay lang sa katas na. Uy, nga! Punon! Punon, di naman ko si Punon. Sumbag yung tip. Kung mana ka nang i-ako na reels. Ganahan ko mag-kamay, may mag-video na ako. Na-story agad na. Once upon a time. Kasi nino? Alino? Ito na nga, naglalakad na nga kami ni Angela mga buddy, no? Yan. Oh, medyo busy talaga si Angela mga buddy. Kaya gagawin ko mga buddy ay i-review ko siya ka. Kaya dinala ko siya dito sa convenience para bilhan siya ng ano mong gusto niya kainin at inamin. Naman. Ano? Isa? Yes. Chucky. Kuha na. Wow! Magkaon. Kuha. Sila. Sila. Ang lima. Ay, lima. Para sa mo. Duha lang. O, duha lang. Wala lang, pagkaon eh. At ito na nga yung pinakapaborito niyang inumin, itong Chucky na ito mga buddy. Kaya yan, thank you siya ng thank you Shopee. Kaya ayan, busy siya. Parang siya pa yung sagot niya, no? Pinalahan ko na nga ng Chucky. At yun mga buddy, natin ko na siya sa kain nila mga buddy. Kaya ito, hinahatid ko na siya. At yan, nakasakay na siya mga buddy. Kaya hihintayin natin umalis. Paalis sila mga buddy para matignan natin safe talaga mga buddy. Pauwi siya mga buddy. Kaya yan, at yan, palarga na sila. Bye-bye! Kaya yun mga buddy, at ang vlog ko nga dito tapos na. I hope you enjoy and bye-bye!